Approve na hapon po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyahan ko po kayong samahan nyo kaming muli at tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, session at opinyon sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok ka na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ay inyong palatuntunang APRUB. Gawin natin to. Panahon na naman ng tag-ulan, marami na naman ang nangangamba. At kapag ganitong panahon, umaasa tayo sa mga impormasyon na maaasahan natin. Keyword, maaasahan. Sino sila? Sino ang ating kaibigang ating bisita ngayon sa ating munting tahanan? Sila po ang ating kakwentuhan. Huwag kayong aalis. Magbabalik ang APRUB. Pamamagitan ng Presidential Decree 78, nire-organize ang dating Philippine Weather Bureau at ginawang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Layunin nito na maging mas epektibo, efficient at centralized ang weather forecasting, weather advisories, flood and typhoon warnings. Ganon din ang pagkuha at pagbibigay ng tamang impormasyon tungkol sa mga bagay na meteorological, astronomical, climatological at iba pang kaugnay na specialized information. Ang lahat ng ito ay nauukol sa pagbibigay ng proteksyon sa buhay, ari-arian, para naman sa pagkakaroon ng productive and sustainable development ng bansa. Dahil ang geographical location ng Pilipinas ay nasa pathway ng maraming bagyo, patuloy na nagsisikhay ang pag-asa sa modernization ng mga equipment nito. Kamakailan ay nakabili ang ahensya ng Doppler radars na malaki ang nitutulong sa pagmumonitor sa mga bagyo at sama ng panahon na papasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang Doppler radars ay nilagay sa iba't ibang strategic locations sa Pilipinas. Bukod dito, may iba pang mga programa ang pag-asa, katulad ng Landslide Early Warning Sensor o LEWS, na na-develop sa pakikipagtulungan ng University of the Philippines. Nariyan din ang Project NOAA na nagbibigay ng babala ukol sa dami ng tubig ulan na maaaring bumagsak sa isang lugar. Ako si Ginawang at approve sa amin ang ahensyang ito. Okay, welcome back mga kaibigan. Pag-asa, hope sa wikang Ingles, pero mas mahaba ang ibig sabihin nito at hindi ko pangangahasang sabihin sa inyo. Ipaubaya ko sa ating expert, si Mr. Chris Perez, ang Supervisory Forecaster ng Pag-asa Weather at Flood Forecasting Center. Sir, unang tanong ko sa iyo, magandang hapon. Magandang hapon din, Elaine, at sa ating mga taga-subaybay ng programa ito. Ayan. Ano nga ibig sabihin ng Pag-asa? Well, Pag-asa stands for Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ang dami niyong serbisyo, no? Napakadami po. Okay. At itong lahat ng ito ay hindi lamang dahil sa mababasa ang ating sapatos pagka umulan, mapuputikan tayo, kundi mas malawak ang serbisyong pinagkakaloob nyo kasi pati yung ating kakainin. Tama po, dahil yung weather hindi lamang po yung pang-araw-araw. Right. May tinatawag din po tayong climate na sakop din po ng serbisyo ng Pag-asa na nagdidikta naman ng panahon in terms of month or seasonal na kung saan pwedeng maapektuhan yung iba't ibang industriya, agricultural, manufacturing industry, just to name a few. Okay. Now sir, ang iyong classification ay supervisory forecaster. Yung inyong training kasi ay specialized, at kayo ay, kumbaga pag nag-train kayo dyan, more or less, ang pupuntahan ninyo kung serbisyo publiko ang pag-uusapan ay talagang Pag-asa. Opo. What did you finish, sir? Tayo po ay graduate ng Electronics and Communications Engineering sa Polytechnic University of the Philippines. And then, after na ma-employ po tayo sa Pag-asa, ay nag-training po tayo, tinatawag naman natin ng meteorologist training course provided by Pag-asa. This is an in-house training na kung saan tinuturuan po tayo both on the theoretical and the operational aspects of meteorology and climatology. Right. So 1 year po yan ang nagte-train po sa atin. Hindi lamang po yung mga PhD graduate ng Pag-asa, meron din po mga ilang professor sa UP. Okay. And then afterwards, meron din po tayong mga trainings abroad or local in between na pinadadala rin po tayo. And recently, I just
finish my Master's in Climate Change sa Australian National University. Congratulations, sir. Thank you po. Ang hina-highlight kasi natin dito, hindi minsan kasi, no, sa mga mapagbiro nating mga kababayan, pag sinabing pag-asa, para bang nanghuhula lang yung ating mga kababayan dun sa ahensyang ito. We would like to highlight the fact that you actually, well, at first of all, you have to finish a course. There are courses na applicable for additional training in pag-asa. Opo. Basically, you have to be an engineering graduate. Kasi yung pag-aaral po ng meteorology, it involves the studies of higher maths and sciences, calculus, physics, kaya hindi rin po basta-basta yung maging forecaster ng pag-asa. Okay, mathematics, science, physics ang nandyan, kaya hindi po ako forecaster. Okay, anyway, sa pag-asa maraming mga tawag dito specialities, ano? Kasi maraming ang services. Yung pag at saka doon sa pag-asa, yun ang mga services na ibinibigay ninyo. Opo. Isa dito yung tinatawag na, dito muna tayo sa mga pag-ulan, ano, pagbagyo. Paki-explain mo nga sa atin kung ano ibig sabihin ng, o ng pagkakaiba ng flood forecast, flood bulletin, hydro forecast, dam status, at saka yung bago ninyo ngayon, yung community-based flood warning system. Well, yung mga nabanggit po nila, unang-una yung flood forecast. Ini-issue po ito ng flood forecasting and warning section sa mga areas na posible pong bahain kapag may severe weather disturbance, may pag-ulan, may bagyo. And then yung mga flood bulletin po, ini-issue din po to sa mga areas na nearby sa mga ilang dams na minomonitor din po ng pag-asa sapagkat alam naman po natin na yung mga paulan, minsan magdudulot po to ng masyadong maraming ulan to the point na iba pong natin minomonitor na dam ay kailangan po mag-release ng tubig. Or kapag panahon naman po ng tag-araw, yung level po ba ng dam is enough para masustain yung nearby agricultural industry natin. So hindi lang, gaya nga po na nabanggit ko, ito pong weather ay hindi lamang po kailangan maging involved sa pang-araw-araw na kung mababasa po ba sa pato na kasuotan natin. It encompasses a larger field na kung saan pwede rin po maapektuhan yung industry natin. Gaya nga po na nabanggit natin, agricultural industry, manufacturing industry, just to name a few. Kaya yung trabaho po natin, napaka-broad in the sense na malaking bagay po para to sa continuous na growth ng ating ekonomiya. Okay. Dun sa ating video package ay binanggit natin na kaka-acquire lamang ng ating Doppler, no? At dahil meron na tayong Doppler, ito ay hindi inilagay lamang dito sa Quezon City kung saan nandito ang inyong opisina, kundi ito ay kinalat natin sa buong bansa, strategic locations. How many Doppler radars do we have now? Sa ngayon po, meron tayong humigit kumulang na 8 operational Doppler radars scattered all over the country. And we're still planning to construct locations para sa 3 more additional. Ito po ay isa sa may bandang Palawan area, and then isa sa may bandang Western Visayas, and then dito sa may bandang Zamboanga Peninsula. Now, kapag nakompleto po natin, if all the radars are operational na, including the 3 additional radars, magkakaroon po tayo ng nationwide scope ng radar image. Mas mapapadali po yung pagdedetect natin ng mga biglang pag-ulan or thunderstorm na kung napapansin po natin, isa po yun sa pinakabagong products and services na ino-offer ng pag-asa, yung pag-issue po natin ng thunderstorm advisory. Right, okay. Thunderstorm advisory kasi may mga tinatamaan ng kidlat, hindi lamang tao, hindi lamang livestock, kundi mga tawag dito, mga matataas na mga structures. Okay, what is the big deal about Doppler radars? Meron naman tayong ginagamit before, pero anong pagkakaiba ng Doppler? Ang pinagkaiba po kasi ng Doppler radar, malayo pa lang po ang isang weather disturbance, let's say for example, at a distance of 400 kilometers. Pwede niyong ma-detect kung gaano ba karami yung posibleng ulan na idulot na isang weather disturbance, mga localized thunderstorm. Now, kapag mas malapit na po yung ano na yun, yung mga clouds na yun, mas tumataas po yung range of accuracy ng estimate ng paulan ng Doppler radar. Sa range na around 125 kilometers or less, mas ma-estimate po natin kung gaano yung dami ng ulan na posibleng bumagsak sa isang area. Hence, doon po tayo nag-start mag-issue ng mga thunderstorm advisory or kung ang mga paulan naman natin ay matagalan at malawakan, gaya po ng mga dala ng bagyo, ng habagat, ay yung rainfall advisory naman ang pinalalabas natin. Para makapagplano po yung mga kababayan natin ng mga activities nila and as much as possible, may iwasan yung mga sakuna na dulot ng mga
pagba at pagguho ng lupa. Okay. Na mga kaibigan, meron tayong mga naririnig madalas, no, typhoon as against sa cyclone. Ano ba yung habagat na yan? Wala naman palang bagyo, bumaha all over the metropolis. At saka ano ba yung tinatawag na PAR, Philippine Area of Responsibility? When is a weather system exactly within the PAR? Huwag kayong alis, sasagutin niya ni Mr. Chris Perez sa ating pagbabalik. And we are back mga kaibigan. Kasama pa rin natin si Mr. Chris Perez, Supervisory Forecaster ng PAGASA Weather Flood Forecasting Center. Sir, muli magandang hapon. Magandang hapon din po. Okay. Sa Amerika kasi hurricane, etc. Dito, may narinig tayong typhoon, may narinig tayong cyclone, meron tayong narinig na low pressure area. Opo. Lahat to may dalang ulan most probably, no? Yes. Ano ba pagkakaiba nito mga to? Well, yung sa Amerika. United States, yun lang po yung naging term nila, hurricane. No? Okay. So, yung hurricane at saka tropical cyclone naman sa atin, Okay. or Typhoon. bagyo sa Tagalog, Okay. ay parehas lang po yun. Ayun naman, typhoon. Yung typhoon po, yung Okay. tropical cyclone naman, classify po natin sa tatlo. Okay. May tinatawag po tayong tropical depression, Okay. tropical storm, at typhoon being the strongest among the three. Okay. So, ito po yung kinaklasify natin according to the maximum winds na dala ng Wind bagyo. velocity, Opo, okay. wind velocity. Alright. So, Ano nga uli yung una, sir? Yes, we have a tropical depression, Tropical depression. na normally less than 63 kilometers per hour ang dalang hangin. Okay. And Mababa. then we have, yes. Okay. And then we have tropical storm from Okay. 63 to 118 kilometers per hour Okay. ang maximum winds na dala. And then for typhoon category po is Okay. greater than 118 kilometers per hour ang maximum winds. Ayun, ako mga Yes. kaibigan, please take note ha, kasi minsan, nagkakahalo-halo na yan eh. Pagka Opo. may weather system, hindi na malaman kung ano yung difference ng cyclone, ng tropical depression, ng ano yung susunod? Tropical storm. Tropical storm and then at saka yung typhoon. Mhm. Yung typhoon, dyan tayo nagkakaroon ng signals. Kahit po sa tropical depression, basta inaasahan po natin na tatama sa kalupaan or Okay. magla-landfall, Okay. posible po magkaroon ng the highest being signal number 1 kapag Okay. may tropical depression po tayo. Okay. Now, habang tumataas po yung kategorya, mas malaki po ang probability na magtaas tayo ng mas mataas na warning signal, Okay. signals number 2 or signals number 3. Okay. Minsan, nabot pa po tayo ng signals number 4 kung Okay. talagang yun ang nakikita nating scenario para mabisuan natin yung kababayan natin na makapag-prepare. Ayun, okay. Tayo, ano ang maximum typhoon signal natin? Sa atin po, we have typhoon signal number 4. Four. Yung storm signal. Storm Okay. signal po tawag natin, no? So, storm signal number 4, which rarely happens. Okay. Kasi po, ang majority ng mga bagyo na nararanasan natin, bihirang-bihira po tayo umabot dun sa super typhoon category. Yes, yes. Kung umabot man po sa ganun level, ay karaniwan po hindi nagla-landfall sa atin. Okay. So, Umiiwas atin. Yes, umiiwas po, so to speak. Pero yun nga po, regardless of kung ano man po yung lakas nito, tropical depression, tropical storm, or typhoon po ang isang bagyo, ay kailangan po yung mga kababayan natin ay maging maingat, mapagmatsyag, maging handa, and pinaka-importante po, makipag-cooperate both sa kanilang local government, Right. lalong-lalo po in terms of disaster preparedness and preparation, Right. pag ganito pong may bagyo sa atin. Kasi iba-iba ang geography natin, ano? Yes, So, opo. yung emergency measures sa isang lugar, not necessarily applicable yon sa isang lugar. At ang pag-asa po ay sa forecasting, hindi po sila sa rescue, na madalas kasi nagkakalituhan na, pati rescue kayo yung tinatawagan. Well, ang nangyayari po kasi, tayo po sa PAGASA, nag-issue po tayo ng mga weather bulletins, Right. weather forecast. Ngayon, may coordination po
tayo with other government agencies as well as some private agencies Mga na partners concerned. natin. Yes, partners po natin. As well as tie-up with the media, tulad po na sa kanila, na patuloy naman pong tumutulong sa pag-disseminate na information through the broadcast media. So for example, sa local government, ilan po sa tie-up natin, we have the NDRMC, and then we also have the Coast Guard, just to name a few. And then yung local government, minsan kapag yung mismong tatama sa kanilang area, dahil we have to be specific at times, kung saan talaga tatama yung bagyo. Huwag natin kakalimutan yung ating civil defense, diba? Yes, Pagka nandyan Office of the Civil Defense, tataya po natin yan. So, and then also the Department of Education, pagdating sa mga, in terms of class cancellations, humingi ka, ano rin po natin yan, kasama rin po natin yan. So basically, ang pag-asa po, ay, in tie-up with other concerned government and private agencies, ay patuloy na nakipag-coordinate para as much as possible, may iwasan pa yung mga sakuna and casualties and damages, lalong-lalo po pag may mga bagyo. Yan, kasi ang mandate ng pag-asa ay for the protection of lives, property, and the economic progress of the country. Okay, balikan natin yung ating mga typhoon signals, ano? Kasi madalas nasisisi rin ang pag-asa kapag ka nga nababanggit ang pag-asa at merong bagyo. Minsan may mga kababayan tayo nagro-roll na ng ice, parang ayaw na maniwala. But we have to understand the specific purpose of pag-asa and although medyo negative ang connotation, yung limitations din nila. For example, sasabihin nila, nag-issue ng storm warning, wala namang ulan. Could you explain that aspect of pag-asa? Hindi naman ulan lang ang mine-measure natin. Opo. Ang isa pong purpose kasi ng issuance of the storm warning signal, may lead time po tayong tinatawag yan. Let's say for example, storm signal number 1, 36 hours, within a 36-hour period, ay posibleng maranasan yung mga kababayan natin yung mga pag-ulan at paminsan-minsan pagbugso ng hangin. Likewise for storm signals number 2, 3, and 4, may lead time po tayo ng 18, or we have 36, 24, 18, and 12 hours respectively for the warning signals. Ngayon, ano po ba purpose ng lead time? Para po bigyan ng tamang panahon ng ating mga kababayan sa mga areas na directly maapektuhan na makapaghanda po. So it doesn't necessarily mean na pag sinabi po natin storm signal number 1, rains and gusty winds, ora mismo, oh yan na, on the spot, rains and gusty winds. Ano po yung silbi ng pag-issue natin ng di ba? Warning signal. So that's why we have a lead time. Para pag sinabi natin, storm signal number 1, possible rains and gusty winds within a 36-hour period, makakapaganda pa po yung lokalidad na maapektuhan. Yan nga kagandahan ng ating pag-asa at saka ng forecasting system din, even in other countries. No? Kasi yung tinatawag nilang, ano ang tawag doon? Yung cyclone nila. Yun, wala silang lead time at hanggang ngayon hindi pa nakaka-invento ng mekanismo that will give people enough time, yung sinasabi yung lead time para makapag-prepare. It will just strike. At least tayo, we are trying to cope. Yes, and then dapat din po natin, we're dealing with nature. So napaka-erratic po minsan ang characteristics ng mga bagyo. That's why, para po sa kalaman nating mga kababayan, yung pag-i-issue po natin ng weather bulletin, may oras din po yan. Normally, kapag may warning signal, every 6 hours po, mag-issue tayo ng panibagong weather bulletin. So yung mga kababayan natin, dapat lagi nagmamonitor para kung magkaroon po ng biglang pagbabago, ay nakikita po nila at makakapag-adjust po sila. Another FYI natin, ano ba yung Philippine Area of Responsibility? What is the significance to us? Pagka sinabi natin pumasok na sa PAR ang isang weather system. Yung Philippine Area of Responsibility o yung PAR, ito po yung parang bakura ng Pilipinas. Kasi po tayo nasa Northwest Pacific Basin, yung parte ng mundo na kung saan at least 20 tropical cyclones or 20 bagyo ang posibleng maranasan. 19 to 24 a year. So tayo po ang isa sa mga pinakamaraming bagyong bisitang nararanasan bagyo. sa buong mundo. No? So bakit po meron tayong BACOD or yung Philippine Air Responsibility? Para po just in case na pumasok sa bakuran natin, yung BACOD po natin malayo rin po sa landmass ng ating bansa. Once na pumasok, makakapag-issue po tayo ng appropriate weather bulletin, weather advisory para makapag-prepare yung mga kababayan natin. Kung nasa labas man po ito, mag-issue pa rin po tayo ng weather advisory. Pero pagpasok po nito, same as is either weather advisory or weather bulletin, pero at a considerable distance yung PAR sa landmass para we have ample time for preparation.
ang habagat, si habagat na tinamaan tayo kamakailan lamang at sinasabi nila wala namang bagyo. Sino ba si habagat? Sino nga ba si habagat? Ang habagat po, yung tinatawag nating southwest monsoon sa wikang Ingles. At normally, naapektuhan po tayo nito sa mga buwan ng June, July, August. Okay. So, in the absence of any tropical cyclones or minsan kahit low pressure area, ay pwede pong magpaibayan ng habagat. Now, ang habagat pwede magdulot ng pag-ulan at mga pagbugso ng hangin. Kaya kung napapansin po nila, minsan yung in times of the habagat season, malakas yung ulan tapos may pagbugso ng hangin, akala natin may bagyo. Correct. Ilan lang po yung sa characteristics ng habagat. And hindi lamang po yung kalupaan, kundi yung mga seabirds na tinatawag natin. Karagatan. Pag malakas ang habagat, maalon ang hanggang sa napakalon. Kaya nag-issue rin po tayo ng gale warning or yung mga appropriate warning sa maritime industry para maiwasan as much as possible yung mga sakuna sa karagatan na covered ng ating bansa. Okay. Isa sa mga nakaaaliw na trivia na pwede nating sabihin ay yung mga ipinapangalan sa bagyo. Ipaki-flash na nga dyan direct yung mga susunod na dadalaw na bagyo dito. Meron na po silang mga pangalan. Kamakailan lamang, sir, ay kakadaan ni Goryo. Opo. Ngayon ay iniwanan na tayo. Pang ilan si Goryo this year? Teka lang, bibilangan po. A, B, C, D, E, F, G. G. Pampito. Pampito na Actually, siya. pang-walo si Fabian. Okay. Si Fabian po yung nasa bandang southern part of China na. Right. So nakakawalo na po tayong bagyo for the month of 2013. Right. When And did our rainy season officially start? Nung first week po ng June. Ng June, Yun po okay. nung wala pang yung bagyong si Dante, bagamat hindi direktang tumama sa ating bansa, Okay. nagpaibayan ng habagat. Ito po yung nagpaulan sa atin noong June. Ah. So, pero in between the habagat season, may tinatawag din po tayong monsoon break na siyang nararanasan natin ngayon. Kumbaga, hindi naman po habang buong month ng June, Right. July, August, lagi po mag-uulan. Mas madalas yung pag-ulan, pero asahan pa rin po natin na may mga, let's say, 2 to 3 days or even 1 week na episode na bahagya lamang yung mga pag-ulan natin. Ikaw naman, Sir Chris, kanina lang ang init-init ng araw pumasok lang ako sandali sa isang restaurant, paglabas ko parang may bagyo na uli Yes, yan po yung isang bagay na dapat aware yung mga kababayan natin. Right. No? So, gaya nga po nabanggit natin, in the absence of any tropical cyclones or low pressure area, during this particular time of the year, pagpasok ng May, June, July, August, napapadalas po yung tinatawag nating localized thunderstorm. Right. Ito po yung napakainit sa umaga, hindi natin namamalayan, mainit malinsangan, mas bumibilis pala yung water cycle, yung Right. cloud formation. Right. Sa hapon, pag unstable na atmosphere, yun, bigla na pong Bubuhos uulan. na siya, oo. Although panandalian na. Pagkabuhos niya, kita mo uli blue skies ulit. Yes, bigla ulit yung clear skies tayo. So, pag mga ganitong panahon po, ang payo natin, laging magdala ng payong. Dahil Ayan. kung hindi mo po protection sa biglang pag-ulan, protection po sa init ng araw. Ayun, tama. Payong ang solusyon sa ating problema. Mga kaibigan, direct, maya-maya paki-flash uli ang contact details ng ating kaibigang Pag-asa, no? While I give Mr. Chris Perez a few moments para i-address ang ating mga kababayan because as you know, ang APRUB po ay ipinamamalataya, isinusulong po natin yung pagtutulungan ng government agencies, nating mga mamamayan at saka yung mga partners natin in the private sector. Sir Opo. Chris, yours is the floor. Magandang hapon po sa ating mga kababayan na nanonood. Alalahanin po natin ang bansa po natin ay nasa isang lugar na kung saan napaka-unpredictable ng weather, napakahirap, mga localized thunderstorm. So, ang pinakamaganda pong, isa sa mga pinakamagandang tools ay yung information awareness. Ang lahat po ng products and services ng Pag-asa, available online sa ating website. Pinasok na rin po natin ang social media. We have our official Twitter and Facebook account para yung mga kababayan natin na laging online sa kanilang mobile phone ay magkakaroon pa ng notifications with regards sa weather. Hotlines, makikita rin po sa Pag-asa. 4 hotline numbers, 24/7 operation. So wala na pong excuse para sabihin natin na hindi po natin alam. Awareness dahil alam po natin. Information magagamit po natin sa paghahanda. Right. At sa taong handa po, naniniwala po tayo sa kunay, walang po nama. Ayan, ang kahandaan ay walang katapat, no? Kung meron man tatama sa atin, yan ay mababawasan. Lalo na kung meron tayo mga kawal na tawag natin ha, diyan po sa Pag-asa na nakaantabay po naman para tayo ay bigyan ng ample warning. Sabi nga ni Mr. Chris Perez, lead time. Yes. Okay. Si Mr. Chris Perez po ang ating nakasama, sir. Maraming salamat at babalik ka dito sa aming munting tahanan. Maraming salamat din po. At salamat din po sa kanila na patuloy na nagiging partner natin sa pagdi-disseminate ng timely information with regards sa weather. Every time po and anytime, sir. Si Mr. Chris Perez, ang Supervisory Forecaster ng Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Mga kaibigan, muli ay i-flash natin sa inyong mga screen ang contact details ng Pag-asa. Ay i-take note nyo na po sa inyong mga tahanan at ibigay na sa inyong mga anak para alam nila kung sino ang tatawagan pagdating sa weather forecasting.
Okay, approve na 30 minutes. Kasama po kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes, tuwing alas 5:30 ng hapon, kami ay inyong makakasama at your service. Ako po si Elaine Fuentes at ito ang Approve. Gawin natin to.